Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So, andito po tayo sa Tarlac City Project. Update po natin yung project natin dito mga boss. Okay, so welcome back to my channel mga boss. So, tignan muna natin sa loob. Tara. Okay, so pasok po tayo rito. Okay, so ayan, nakapagpintura na tayo mga boss. Okay na. So yung kulang na lang dito yung mga accent niya. Good morning sir. Morning sir. Okay. So yan mga boss. Yes na. Okay. So yan para makita nyo yung mabuti. So ang ganda ng mga boss. So wala na yung mga basilya. Pero nagre-retouch po tayo ngayon. Kaya mas maganda yung itsura nung project natin. Pagipat tayo yung ano para mas maganda yung texture ng ano natin kisame. Okay, maganda na. Mas maganda na naman ito pag nilagay na yung mga strip light. So wala pa kasi mga strip light. Wala pa yung strip light nyo sir? Wala pa kayong strip light? Wala pa kayong strip light? Okay. So ito naman yung isa. Ito naman yung isang ginawa natin. Yung sabi ko na ano, medyo komplikado. Pero okay naman. Ayun, nagawa rin. So may mga strip light pa yan mga boss. Strip light. Okay. So dito sa CR. So ito pa yung CR nya. So, napinturan na po. Pero yung ano lang po dito, mga ilaw na lang ipipix. Okay na. Okay. So, dito naglilihan na po tayo rito. So, nakapag-primer na rin tayo rito. So, nakapag-first coat na tayo. So, retouching. Retouching gagawin natin dito. So, tingnan natin yung design. Okay. So ayun na. So nilagay na rin mga ilaw. Ibang ilaw, mga pin light. Hindi lang masyadong makita kasi medyo mababa yung ceiling natin. Okay. So yung susunod natin dito mga boss, dito sa taas. Susunod natin ito. Pero maglalagay pa tayo ng accent niya. Ayun, may ilaw na. Ayun, ang ganda na. Ang ganda na mga boss. Okay. Pin light pa lang ito. Wala pa yung strip light niya. Pin light pa lang yung mga boss. Pero pag nalagyan ng strip light niya, mas maganda na naman. Okay, ganda na. Tapos pag nalagyan din yon, mas maganda na naman. Ang ganda na. Lumilitaw na yung ganda niya mga boss. Okay, so itong kisame pala natin mga boss, yung unang inano natin dito. Yung pinintura lang natin dito yung pondo, flat latex ng Davis. Pondo po yung pondo. Flat latex po yun na top coat. All in one na po yun. Tapos yung para sa cornisa, semi-gloss. So yung mga cornisa natin katulad na ito. Yan. Semi-gloss po yung ipipintura natin dito. Tapos ito yung flat latex na pondo ng Davis. So yan po yung ilagay natin dito. Tapos may combination po tayo dun sa mga ano natin, sa ceiling natin, yung mga accent niya. Pipintura natin ng black yung mga accent niya. So gaya nito. Ito. So black po yung ipipintura dito. Tapos dito sa loob, ayan, black din po yan. Tapos basta yung mga accent dito. Tapos dun sa mga wall, ang ipipintura natin dyan, shades of gray, seal gray, smoke gray. So yan po yung mga ipipintura dyan sa mga wall natin. Davis po lahat yan. Pero hindi siya sponsored ng Davis. Ayan o, shout out kay Ma'am Cass Alabaso ng Davis Paint.
Okay. So yun mga boss. So dito medyo malapit-lapit na rin tayo rito na magpintura. So 9 lang natin dito. Baka last na yun. Okay. So yan yung update dito mga boss sa project natin dito sa Tarlac City project. Okay, so punta muna tayo dito sa Santa Ignacia project mga boss. I-update po natin. So nagko-cornisa na po sila doon. Tapos mamaya punta po tayo sa Pusorobio, Pangasinan. So kukunin natin yung down payment para sa susunod na project natin. Kasi sila JR matatapos na sila doon sa San Carlos project. So kailangan ko na silang ilipat sa kabila. Ang papalit naman sa kanila yung mga magta-tiles. Sila ton naman yung pupunta ron pagkatapos nila JR. Okay. So yan, andito naman tayo sa Santa Ignacia project. Okay, so tignan ulit natin dito. Ayun, no. So spandrel, wala pa. So andyan na yung materialis na sa bahay na. So yun na lang wala rito. So dito wala pa siguro ano dito, electrical, kaya hindi pa siguro tirakpan. Electrical ba? Wala dito? Okay. May liko rito Ayun, oh. Liko. May liko dito. Ajay? Papalitan pa daw nila yung main. Hindi pa matirakpan. So yung mga boss, so nakapagtakip na po tayo rito. Cornisa na ang ginagawa nila. Nakapagmasilya na rin. Okay na, so cornisa na lang. Cornisa na lang ilalagay. Okay, yung mga electrical niya, okay naman na. So meron na rin nakapag dito? Oo, meron. Okay. Ayun, liko na naman dito. May liko na naman, ayun, no? Bakit tinatandaan? Oh. Dapat nung nagtakip kayo, ano na yan? Kung bagong ko rin sa lahat, wala pa. Ay, liko. Kita namin. Okay. So ayan, nagkamali na naman si Tantan dito sa mga boss sa ginawa niya. Ilang taon ka na, Tan? Ilang taon ka lang nagkakamali? Ay mga boss, oh. So ang ano dyan kasi, pag nagkamali ka ng framing, mali na rin pagtakip mo dyan, liko na. Oras na liko yung framing mo, liko na lahat. So repair, ang mangyayari dyan, repair para may straight. So yan ang problema kay Tantan, hindi nakikinig. Okay, so baka talunin pa siya ng mga bago pag tumagal. Okay dito. Okay naman dito mga boss. So nakapag-kisami na tayo rito. Nakapagtakip na pala tayo dito. Tapos cornisa na lang yung gagawin natin dito. So okay na. Dito sa banyo. So nakapagtakip na rin tayo rito. Okay na. So yung ano na lang, manhole. Manhole na lang ayusin dito. Yung manhole, bakit di nyo pa napinis? Yung manhole dito. Ha? Jai? Ay, manhole ni Jai. Oh. Hindi pa nipinis. Ay, oh. Pinis na ako. Tapos lagi yung takip. O, dito, may liko na naman kayo rito. O, tignan nyo mabuti rito. Dito. O, may liko na agad. O.
So yun, ikaw rin yan. Request ko muna. Nakita ko rin yan. Oh. Okay. So, siyempre, hindi makakalusot sa atin yan. Paano yung mga liko-liko dyan? Dapat ma-repair para maganda. Okay, so dito okay na. Nakapag-cornisa na rin tayo. Pati dito nakapag-cornisa na rin tayo. Pati dito. So malapit-lapit na to mga boss. So dito korniso na lang. Korniso na lang wala rito. Okay, yung mga ilaw na ito, hintayin na lang daw si sir na darating sa next week. Andito na daw si sir para pag-usapan ng mga ilaw dito. Okay. So punta naman tayo sa Pusorobio, Pangasinan. So kunin natin yung down payment para masimulan na rin. Okay, so daan muna tayo rito sa Burgos Paniki Tarlac project. So madadaanan rin naman. So daan na tayo para i-update. Saka i-check na rin natin yung magawa nila. So si Paribal hindi siya makakapasok kasi nagka-problema dun sa bahay nila. Na-stroke kasi yung nanay niya. So siya kasi yung mahawak dito ng project natin, si Paribal. Hindi naman alam ng mga ibang kasama niya kung ano yung mga gagawin nila, kaya pinagtakip ko muna sila. Okay, so ayun mga boss, framing. So 40.6 yung distansya ng framing natin dito ng paring, tapos yung carrying channel natin nasa 80 cm. So dito nakapagtakip na sila. Okay na. Sa kabila. Ha? Walang kuryente? Kano? Alas 10? Pag mawala ng kuryente, uwi na kayo. Mawalan daw ng kuryente rito mga boss. Sabi nila alas 10. So uwi sila. Wala silang gagawin pag ganon. Okay. So may 3D model po ito. So tignan nyo na lang po dyan sa YouTube channel po natin yung 3D animation nito. So ganun na ganun ang mangyayari dito pag natapos. Isa. Okay, so balikan na lang natin ito sa susunod na project natin, sa susunod na vlog natin mga boss. Okay, may merienda kayo rito Salat ng libre Libre ba to? Libre? Si Bansyong hindi bigyan nila madam to? Ay, kayo bumili na ito? Opo. Kala ko kaila madam. Yan pala yung kala ko sila madam nagbigay. Sila Bansyong pala. Bansyong galante si Bansyong birthday niya? Birthday mo ba Bansyong baka nanalo ka ng Lucky 9. Ayos nagpapamerienda na pala si Bansyong Okay. So tara. Punta tayo sa Pusorobio. Yeah. Okay, dito na tayo mga boss sa Pusorobio project.
So, lakarin na lang natin mga boss yung project. Kasi medyo makipot yung daan po doon. So tara, let's go. Kay Sir Salvador Esperanza. Apo. Sir. Good morning, sir. Lagi. May taji ano, sir? Ay 3D animation nan. Mga kurete dito ko. Sige, sir. Puro ba dito talatan no. Umulit ako. Kitang tayo, Jay, sir. Aji ko ah. Tara may vlog ko, Jay, ano. Okay, so ito po yung ano, lilipatan ng mga nasa San Carlos project. Ayan, no. So 2 story siya. 2 story. Okay. Okay, so ito po yung mga boss. Ito yung kusina. Tapos dining. Tapos salas. Tapos may kwarto po dyan. Tapos dun sa taas mayroon din mga kwarto. So yung 3D animation na ito, ano nyo na lang po sa ano natin, sa first day natin dito. Doon ko na lang ipapakita. Okay, so ngayon ano muna tayo. Yan lang muna. Okay. So ayan mga boss, meron pa tayong ano, pabaon ni sir. Soft drinks, tapos meron pang pagkain. Salvador, Sir Salvador. Ayan, no. Tapos tubig, tapos binigyan pa tayo 1,000 pangkain mga boss. Saan ka pa? Saan ka pa? Di pa tayo nag-start, meron na tayong bonus. Ayun lang, ano. Bihira lang kasi mga boss na yung mga ganong kliyente. Bihira lang na may mahanap pa mga ganon. Okay. So ayan. Mula to. Oo. Soft drinks na naman ako. Sasakit na yung likod ko. Kaya nakagalit sa iyo yung misis eh. Nasusobrang ko ano mga boss eh. Mag soft drinks. Kaya tayo ko sanang mag soft drinks. May nagbibigay. Eh siyempre eh, sayang naman kung di na mo naman ano inumin. Ano pwedeng tanggihan mo? Oo. Baka may masabi sila. Baka susunod di na sila magbigay. Baka ang arte naman nila. Di puto kalasyaw pa. Uy, puto kalasyaw. Saan ka pa? Ayan no. Puto kalasyaw mga boss. Pwede na tayong kumain dito sa sa Pusubyo. Pwede na tayong kumain dito sa sasakyan. Kapag kinaya mo to, kahit anong alas 4 ka na kumain ng tanghalian, okay na. Ayos. Tara mga boss. So yung ano nito, yung materials na ito, so, i-deliver na lang natin sa sunod na araw. Okay, let's go. Okay, so ayan, so maglit lang po tayo rito sa San Carlos. So may oras pa naman kasi sayang naman kung di tayo duman dito. Okay, update lang natin yung ginagawa nila rito. San Carlos project. Okay, so yan na. So yan, nalagyan na. So nilalagyan na lang namin ng ano, hardy planks. So ayan siya. So ngayon pala sila maglalagay. So kinuburan na namin ito ng ano, ng hardy flex. Tapos ayan, hardy flex na yung susunod. So torque screw yung gagamitin natin dyan. Yung iba screw naman. Okay, so pati dito malalagyan yan. Dito malalagyan yan pati doon sa bandaron. Okay, so isa pang ano dito,
Gagawin natin yung mga tiles. Tapos dito maglalagay din tayo ng tiles dito. Pati doon banda. Para mas maganda. Baka next week pwede na umpisa nitong tiles. Okay na. Okay, tapos retouch. Retouching na lang. Okay. Ganda na. Tapos may stoneworks din dito. Lalagyan din ng stoneworks itong mga poste. Yan. Dito okay na rito. Okay. Napinturan na rin itong gutter natin mga boss. Nung last na punta tayo rito, wala pang pintura yan. So, pininturahan na natin. So yung dating gutter pa rin yan. So pininturan lang natin para bumagay. Tingnan natin. Tingnan natin dito sa taas. Bandang taas. Ayun o. Okay na. Medyo mas okay na. Kaysa nung dati. Okay, yung mga accent na lang. So ayos na. So ito yung nabakbak noon. So inayos na yan o. Kuya Joe, ayan o. Shout out. Ayan. Ayan. Siya pinayos niya doon sa mga tropa niya. So kasi mga tao ko, ang hirap tawagin noon kasi may project kasi doon sa Tarlac, andun po sila. Tapos malayo pa rito. Buti na lang dito si Kuya Joe. Siya na yung dimiskarte diyan. Ang bilis nyo lang yata natapos, no? Wala pa isang oras. Anim yata sila. Full blast pa yata nilagay mo rito eh. Tatlong mason. Kuya na, o dami doon. Sige na. Tatlong mason, tatlong lepor. Saglit lang. Ayun, meron din siyang project dito mga boss. Ayan o, yung project niya, yung malaki doon. Sa kanya yun. Siya pa yung nagmamanis dyan. So siya pa yung nagpo-forman dyan. Yung malaki. Baka tayo rin daw gagawa dyan, sabi ni Kuya Joe. Okay, uwi na tayo mga boss. So uwi na tayo sa bahay. Okay, sulit yung biyahe natin ngayon. Marami na tayo napuntahan. Ayun si Kuya Joe, pupunta na dun sa project niya. Ayun o, shout out kay Kuya Joe. Yan yung siya yung gumawa dyan sa project natin. Pinapunta yung mga tropa niya dyan para tumulong. Siya din yung electrician dito mga boss. Tapos doon sa kabilang bahay, siya naman yung foreman doon. Okay, let's go. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. Ayan o. Ayan, nagdadamo si Mrs. Mga bonsai. Patay na. Patay na yung Oh, patay na yung isang bonsai. Natalo ng damo. Hindi na damuhan. Ayan lang, Tay. mamatay. Kabila tayo. Nadamuhan ng iba. happy birthday, Mansa Muli. Ayos ah. Mansa Muli. Okay, so nagbabawas na rin ako ng bonsai rito mga boss. Marami na, masyado na kasing marami. So sa mga gustong bumili, pumunta lang dito sa bahay. So titinda ko pa yung iba. Yung iba start ng 2,500. Tapos yung iba naman nasa 3,500. So mura lang. Mura lang po yung mga benta ko. Para mabawas-bawasan lang itong alaga natin dito. So marami, masyado na kasing marami. Okay? Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. Okay, kita-kita ulit tayo bukas sa susunod na vlog po natin. Okay? So magandang araw po sa inyong lahat mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.